Hello, Hello, gayam. game! Kumusta? Hmm. Pastila tagayam, nangisi la tagayam. Punay, talaga nga ako. Pero bala taga yan. Nakita ko yung message mo. Napilig na di problema. Dati ko lang ada problema iti ayat. Ka, umunaman pa yakat. Gabagat man tayo, nagamo kayain. Ano, nagamo na tayo? Ay, cak gayam ni Christian niya, bansa gayam. At Christian Bansa gayam. Bansa. Kagano ka na tayo What? kayain? Taga Tabok Kalinga gayam. Ay, kalingka. Ah, What? kalingka. Ijip. Umunaglo ka di Junction Luna ya. Wan. Apo ko medyo bampante nga dito agayin. Grabe gayam. Apo. Nangangato kayo sabi ng cell site dito. Ay, nangangato nga talaga gayam. Tanta, dumdumo kami lang tayo selsay. Apo. Magato ka dito. Apo. Kaya nga sa ugar, gaya kami kadalyo talaga nga ispilan nyo ito. Awun gayam. Di taka nga bibilib gayam. Apo. Kaya nagmamanta nga tayo programa tanay gayam. Nakita man nga da problema. Anak ka dito problema. Nga kaya kung gas. Dagarong problema gayam iti ayat. Apo. Ayat. What? Ana klase nga problema mo nga anatinam sa akin dito nga ayat king ka. Jay, agway may siya nga babae ti biyag ko gayam ka insuka na. Unay ka pa unay yung gayay. Kasi na padasak dito na yan. Insuka na ka. Apo. What? Ang kaditi po ang king gapo gayam no apay nga insukat na ka. Gayam, nakuha sa ngengeng. Ay, yap. Oo, dito tikong ko na akong gayay. Anak motor na gayay, dinalakay. Ha? Anak motor na. XRM gayam. Apo, unay. Motor mo gayay, anak mo, timotor mo. Rusay, tricycle pa. Ano? Rusay, what? Tricycle pa. Mo gato na gayay. Rusay, tricycle pa. What? Apo na, gorga, ano katawin nyo ka day? Gayay. Apo, lima nga taon mo. Apo na pa. Nga nagkatkaduha kami. Napawat mo nga gayay. What? Naamam na lang tayo. Amo pa, no? Gruro pa nga, biruro kong tayo lalaki nang isukatan na kanya ka. Insakay na lang tingin kawanan. Imbati na mo, tagbay mesa nga babae, biyag ko. Apo na nakargaan pa yung si kabayay. What? Noon niya karutik kina. Gayam. Noon niya karutik kina birnarukong neto rupa ka na birnarukong ba jaro pala. Kaya mga asawang gayam, birnarukong na baliktad tiurit na. What? Alam, gayam yung mga tawan, gayam. Nag-girlfriend mo iso na. Hangkay mga nagplano nga agasawa ko ma. At dito kay mga nag-girlfriend nag-boyfriend. Ada gayam, plinano mi nga ti problema karo gayam kat kwa. Talaga nga makuha ka talaga sa ngengeng aging 13 niya ti sabali nga lalaki ure no nagalas di lalaki no da motor na talaga nga ibana naman. Paunay. Ano dati kung kunada dito ang gayam ko. Pasensya gayam, dilawag lang tama babae nga inayat mo. Bastos mga talaga dito nagalas ti pinag-ugali na news. Paunay. Tisaludsud ko gayem. Deta 5 taon nga nagkakadwayo. Naalam ka titi abang mo. Ay apo gayam. Ti problema ko gayam ko papainitin na lang. Madita ko nga makasyo gayam ta talagang hanggang paini lang. Apo, nagkamuntin nga. Pero mga sawang gayem, di mga taon nagikarat tipit na pagkail. Awampay. Konserbatibo iso na ano si kagayay, di konserbatay. Isunan ka gayam. Oo, nakamot. Ay, po aya. Dati pinangsukat naging kagayay. Anang mga itinariknam? Kwa gayam. No, nagwapo ko mamo gayam gay nang sukatan na kanya ka hamot ko mga nasakit tinakim ka ngam. Di problema ba? No, gwapo ti pagtutungtong ang gayam.
Nataraki na man. Ada pa iti lasing putak pa eh. Oo na. Yung tip, yung problema lang siguro gayong mo talaga kat madina lang sa talaga kaya iti aglating ibon na. Oo na. Kat nga problema dito gayem. Iti ayat ha mga aglate. Ipisikal kay tsura king ngipin no talaga ay din nakatatao. No agmamama ka siguro gayem. Agmama ko mamata. Kung kumahangam awan mo gayong talagan sa nga awan. Awan rik na anak kanya ta patinto mo gamin buko gayong ko aglate. Naglapat pa itimugin ko gayam. Sino kayo mo gamit yung mga yak nga babae dito yung nay. Apo. Saka dupa. Ako na ginalagay ka sa nagpada tapos ang nakapagin. Apo na. Dito yung gayem. Tagano mo. Ha? Tagano mo dito yung babae. Tagatoy ko gayam dito ayan bilang mo kide karuba bilang ang ti problema kini Marjorie talaga nga awan. Ating lahat sa Marjorie mo tayo tinagat. Paunay ka. What? Kadati lalaki. Tagano mo. Di lang gayam ta best friend ko kaming gayam eh. Paunay kang gayem. Best friend mo pa eh. What? Kaya mo sa akong game. Ipig na ka. Siguro di jeti mistake ko ta apa yang inyam amok pa lang di gayam ko kanya na ka no siguro istorya kanya mo gayam nga iso nga kadkadwa na di jay ta nagwapo na ni suna. Kaya mag-click na. Kumpiyansa ka tat nga. Di na ulay yun ni girlfriend mo tamo nga. Na alas di pinaglamlangan na. Wan. Siyempre, nututo sa mga nalamlamang gayam. Ito, paunay yan. Nung makikita ang ex-girlfriend mo gayem. Anong arti, anak? Ako gayam, dati puso ngayon kaslangay nga na ikatan iti napalnugan ti remote iti kamantirais ta grabe ut na gayam. Paunay ka man tiris gayem. Dito pa, dagita na nagsiit. Deta ya. Wang gayam, kaslangan ipalnag nga na makikita ta ayo ayos lang kumano nagwapo de nang sukatan na kanya nga mamata nakarkaro kay na birurukong wala garaw. Paunay yan. Dati lalaki nga best friend mo nga ko ng gayem. Hanga dumawat iti pamakawangking ka. Ono pasensya Brad kuna na kumama. Hanga dumawat ti kasday. Haan gayam ta ide nagpalalos da imbaka nakiti gayam nga pasensya Brad ta kwa nagwagwapo na no siya nalalaingat gamin siya no kuna na gamay. Paunay. Di mo amaw. Kasi gaya. Di mo amaw ta kas jagayam tanu ti rabi gayam ta game barkada nga jagayam nangingisi no siya nasip mo dito kalsada to yami agkarkarada gam ti rabi ay. Perming ka kayo mas lalo tayo na ito. Adi tiyan na tikbalang nga kaya mamunay malasinan. Hako pulo malahi. Ay ito mo na gayeng. Hamuar na tiyambara ka talaga. Di matiyambara. Di mo malasin na dumalangin ka. Uy, namumalahi nga talaga gayam ta. No nakabado lang ti puro gayam sa manang malahin. Delikado orde. Ay sumo na gayang gayeng. Paunay. Di mo lang ako nakaya gayeng. Kaya, dito naramid taking ka. Siyempre, sino nga tamot nga lalaki, no kasta iti namsaakan datirik na narigat nga hanga kaskarina, nga aglain, di sugat iti puso ya. Wala gayam. Urayan tayo latan iti panawon, nga iti mismo panawon, iti mangtilden, iti gundaway, nga ti sugat nga intudda, kat aglaing, te inot gayem, iso nga, no hangga mga makabigla nga mag-move on ti may nga barsakan inutom neta oras gayem ta panunutom latan nga hanga isuna iti nasayang no di ket sika ti sinayang na tati panunot mo hangka mangluko ket isunat nagaramid iti madi kinayat na sika idinto nga sika nga lalaki hamon aramid kanya nakasjay isunat nangaramid king ka isu nga hanga isuna iti nagpukaw no sikat pinukaw na kasjay gayem. Siguro gayam. Ngam amom gayam ti kuna napay gamin ti tatay. Nagtungtong kami. Kuna nakiidinan nga. Pasensya ka. Kristan. Kuna na. Apaya kuna. Talaga nga in labak yan nangingisit no siya kuna na. Yung awam mo ba nila?
Po, naulpit, gayem kat kastingan out. Gaputa nga nita maalaan ti orasan. Anang nga ro, ti maibagam. Kada di ex-girlfriend mo, kindi di agdama nga boyfriend na tagayay. Ay, kat. Siga nga agmay siya nga babae ti biyag ko. Sabay kumata, mariknam da kita, pariknam kanya. Taamon mag nga. Sika lang iti imunakin na udi kumangam anya nga nagkapso magamin tayo Christian tani. Pinilpili, nangingisit mo ti kaya mo no tayo siya. Paunayin talaga nga. Sa bagay gayem, teko na ako, ti problema kat kasapulan na masulbar. No, iti problema ang tatakat ayat, tintumat lamang sulbar kat ayat. Iso nga, Wow. gayem, yaman naglaunay, te oras mo nga panagkadwata nga itatta, oray na bit lang, a minuto, kat nariknak mo, jesam samiren itiriknam. Kat sapay lang kumata, adanto, dumteng, a babae, nga para king ka, nga mangtad, iti respeto king talog, nga sinuno mo, nga awan iti, kapada na gayem. Wow. Agyan mo na gayam, ita advice mo kanya. Huwag gayem. Kat sapay lang kumagayem, ta napintas iti masakbayan, lalo no babae iti pagsasaritaan. Tipag-tutok. Yawn.